Ito na lang. Gagawa ko na ng slime. Slime, slime. Ano Ano bang It's time for slime. Kulay. That is yellow. Ano naging yellow ay orange? Orange din daw yan. Ganyan lang po yung color, pero yellow talaga. So we have color blue. color blue. And then color green. And then red. And yellow. So, anong color ka? Green. Orange. Number one. Blue. Nalagyan mo na siya ng Blue sa akin. gagawin ni Mami is color violet. O ay orange. Tingnan nga kung magiging successful yung orange. Eh, nasan yung red? Red. Eto. Pero nagiging pink siya. Napaghalo na ba to? Ayan. Tapos nalagyan ko lang ng konting aftermath. Pero nilagyan ko yung meron dito. Ay. Pwedeng... Let's start. Pagalingan tayo kung sinong hindi failed. Ah, di ko pala bukas. And Ah, may patanggal. Ay, hindi ko pala. I-oh. Ang dali niya mas-squeeze. yeah! Ay, meron dito sa kutsara. Push! Pwedeng lagyan ng tubig para madagdagan. Hindi. No. Ang sira. Nagtukulay. Yung slamo. How to make a perfect slime. Kasi yung kung sino nagawa ng perfect ka. Ay! Ano yun? Yan po na halos. Halos. Next, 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 Ay, next, ang next, ganda ng next. blue, mama. Oh, ang ganda ng purple! Sorry kasi maganda yun. Nilagyan na namin ng color kanina kasi 4 lang yung available na colors namin. So, nag-try na kami kung paano namin makukuha Oh, yung di ba? Orange. Oh, and orange siya. Sabi ko violet. sa'yo dati. Akang blue, that blue. Wow! Galing! Orange! Sa inyo lang successful. Ako hindi. Ang ganda nun sa akin. Purple. Lagyan ko Mas pang maganda pang sa akin. So, ube. yeah, ube ang dito. Talaga itlog. Iluto natin pancake. Ang ganda ng color namin ni Dada. Maganda din yung may chest frozen. Pero siya yung nag-mix ng color natin. Ang galing niya Parang gusto ko pang dagdagan ng blue. Ang galing niya mag-color mix. Anong ginawa mo, Nak, para maging purple? Red and blue. Red Paano and naging blue. Tapos Orange. marami yung red. Paano naging orange? Red tsaka orange. Red and yellow ata. Ay, red and yellow. Pwede pang dagdagan ng blue. We still have blue. Oh, gamitin na lang natin Tag-isa kasi tayo. nagdadalawa tayo. Bibili pa si Dada, di ba? Ah. May blue pa si Dada. Yun. Ayun pala. Open, open, open. Open. Bilis, bilis. Ano ba, saan ba nakadepende yung glue sa kapal niya? Sa dami niya? Ayan. Mas madami siya. Ah, Mas malaki siya. it's a different blue. Yeah. May magiging like purple na yan. Oo nga, papangat Ba't mo siya. nilagay lahat? Konti lang dapat. Hindi, lahat. Hindi lahat. I want more. Want mo. Mo. Maliit lang. Mo. May glue ka pa Dada. Para marami. Eh, magla-light yung orange na eh. Magiging Pwede mo yellowish. pa lagyan Eh, di ng color. dadagdagan mo ng color. So, tingnan natin kung magaling kang mag-color. Ah, pwede ba yun? Yeah.
nagkamali. Wow! Wow! Tapos, paano siya nagiging slime? Slime. Slam na ito. Wow! Naging purple na siya. Mm. Haluin mo na natin. Haluin. Ito ngayon naglalagay ako. Yan. Kaso hindi na siya purple na purple. Hmm. Ano? Sabi sa'yo. Ito sa akin. So, I will try to add coloring. Papangit yun. Ah. Red. Red. 1 drop of red. And then 1 drop of blue. Hindi ko tatrawan na yun. Nirami natin sa akin. Okay, let's try. Ito naman yung sa akin. Kaya nag-isip si Dada rin. Nakulay na niya. Ito yung sa akin. Na? Ang ganda! Rainbow Galaxy Slam. Mami, parang uwi naman yun. Kakain ko na. I want more color. Ala, ang daming red. Bigyan pa natin activated. Nag-activator ka na? Yes. Hindi pa kayo just tapos mag- Wala, naging itlog na. Buttered egg na. This is our activator. Nabili namin siya online sa Shopee. Naging yellow na. Na. Ah! Naging itlog na siya. Dagdagan mo siya ng red. Buttered egg. Hindi orange pa din siya eh. Sa akin naman. Ganda ng kanina. Bawal ka naman. More. Anong kulay nga anak? Or Red, yellow. red, yellow. Mm, mm. Hindi na pala blue yung sa akin. Naging purple. Ay, napapanood. Naging violet pala. Hmm. Natin to. May nalagyan yung kampante. Ala! Kampante. Pink ang very kapit. Ala! Ala, ang tapon yung blue. Oo, itaktak na gano'n. Jetties. Kama. Tapon. Aso dito. Dad, sa color pa lang natagalan na tayo. Ako, malapit na ako natapos. We're struggling. Struggling. Aray, inihan natin itong kakamayan. Okay na, ang galing ko. Lagyan yung glitter. Asan yung red ito? Ito na yung glitter. Sa yung glitter na tapon na. Ayan! Hindi nakatakot masyado. Nangat yung ilong ko sa glitters. Ay! Ala, Ginawa ko. ano Naging nangyari? bloody siya. Dalain mo dala. Pag may next time, nagiging orange. Sige nga, sige nga, sige nga. Activator. Para na siyang purple naman siya. Wow. Bakit nag-activator na si Chess? Tayo hindi. Eh, ayaw mo pa eh. Game na. Oh, game na. Pag talagay ng activator mo. Mag-add ako ng glitters. Kaya lalagyan mo activator. May glitters. Ayoko. I'm gonna add some glitters. Glitter. Ini-imagine ko na nga, pancake. Ay. And then, Hilaw na silver pancake.
Dada Pa yan yung yung activator. Ah! Ang dami! Try color glitters. Also, Gano'n kadami nito? unti-unti lang. Maglagay na kaya tayo sa sarili natin yung lalagyan. Dada natalsik yan dito mga kakan. Lalagyan ko mga isa ko ng intro. Yan, tatlong glitter. Because it's activator, Dada. Activator. Can we read it? So pretty. Lagyan ko na tayo. Ito. Nag-activator na kayo. Ah, ayan na! Bumubuo na sa... Kamay mo na yan, Dada. Dada, arami mo nalagay. Hindi yan. Unti-unti lang. Kunti lang naman ah. Ay, hindi nga tama. Kamay Okay. mo na yan, Dada. May buo na. I'm gonna add my first activator. May second pa? Yan. So, titigas siya pag mas madaming activator. Yeah. Kunti-kunti lang kasi bigla-bigla yan. Hindi na siya natatanggal. Kamay mo na yan. Magiging ano yan, parang kulay. Yung parang ginawa mo kulay pink. Ang pangit na ng color. So, kanina pa ako nag-hahalo ng hahalo dito, no? Marami ko na ata ay, go. Aglo nga, aglo. So, anong consistency niya dapat? Kamay mo na yan. Kamay mo na. Umik kapag ako ikaw kakamay ko na yan. Tapos ayos na yung slime ko. Parang malambot ba eh. Kakamayin mo nga. Pag kinamay, titigas. Ha? Hindi nga, seryoso nga. Kasi na ang problema ko, lambot eh. Seryoso nga ako, pag... na, patingin mo sa'yo, bakit hindi mo kinakamay? Wala pang buo eh. Lalagyan pa para magkabuo. Yung buo na yun sa'yo eh. Eh, ba't hindi matigas? Anong gagawin ko na? Para tumigas siya. Challenge nga eh. Ayan, ang dami. Tatapon na. Ayan, matigas na eh. Hindi. I'm gonna add second. Ang lambot eh. Oh. Oh. It's supposed to be like that. Meron ng tubig. Ba't ganun? Mm. Wala ba yun? Wala ba ganun ang loob? Nababayin ako sa glitter. Wala, ano nangyari na sa ano mo. Ah, failed! Hindi pa failed, mami. Mamayin ko na nga. Ikaw, Dad. Parang uhog. Uhog mo yan, Dada. Oo. Parang iklog na basag sa kamay mo, Dada. Oo nga. Hindi ba lalagyan pa ng activator lang? Lalagyan mo pa. Ano pala eh. Paano ito mapapanggal mo sa kamay ko? Ikaw, Dada. Try. Oh, nakadikit pa din siya. Dapat di na siya nadikit sa kamay masyado. Kasi pangit yung gulo na nabili natin. Lalagyan ko pa yung ano. Ang hirap. Ayan. Lapis lang ginagawa ko. Walang buo. Wala kami mabilan ng Elmer's glue. Gantong gulo lang. Yan. And then this one. Kakamayin ko na. 10 pesos isa. 10 pesos. Ano to? 40 grams. Da!
maglagay ng activator. Oo nga. Kaya nga. Pakunti-kunti nga hanggang makuha mo yung consistency na gusto mo. My third activator. Yan. Ayan! Ayan na siya. I think okay na yun sa akin. Pagka third activator niya. Buo na. Kalamay. Mami. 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 Failed. Bakit ganyan yan sa'yo? Ano inad mo ba dyan? Marami ano ako dito. Ay, pwede mo ito samahan. Pwede mo ito samahan. Mami, pwede mo ito samahan. Samahan. Ano, yan. Para, nangihingi si Cheska. Kasi, yung kanya is Failed. tubig. Ano nangyari na dyan? Hindi ba dapat mas tumigas nga yan kung madaming activator? Right? Tingin yung activator, ma'am. Baka kailangan niya din mahanginan na. Kami nakagulidadaan, naka-electric fan. Kulang ito. Kasi hindi naman ito. Ay, tanggalin mo ako dyan. Ayun, sa kamay mo yung glue. Kasi kinamay mo siya agad. Hindi pa siya ready. Lagay mo ang lagayan. Ay! Si Dada! Matigas! Sobra na sa activator. Hindi pa yan failed. Don't judge. Gagawa kong paraan yan. Ito yung tissue. Walang tissue. Yung tissue. Nasa labas yung tissue natin dito. Oo, pwede mo ako din. Ay, pwede mo yung tayo salo. Salo. No! We're competing, right? Dagdagan ko na lang ito. Ako naman nagawa nito. Try mo i-add. Madami ba nilagay mo activator dyan? Ha? Mami, wag na Should it be yan. sticky? Try Ako nga. na. Try nga natin. Should it be sticky? Tingnan mo kung may i-stretch mo. Parang hindi ako ready na. Hawak. Pangit yung glue. Bibili akong Elmer's glue. Pangit Oo yung nga. glue. Baka dahil sa glue. Ayan, ang dikit. Kasi yung una niyang ginawa, naglaro na kasi si Cheska nito kanina. Tsaka kahapon. Maganda naman yung nagawa niya. Ang Ito siya. pangit ng glue eh. Ito yung nagawa ni Cheska kahapon. Okay naman yung nagawa niya. Sobrang perfect. Hindi pwede maglagyan ito. Pero ngayon, nag-fail kami kasi tagtatan lang yung glue. Ayan o, ito hindi nakakatakot hawakan to eh. Mami, pabuksan. Mami, pabuksan yan. Pabuksan yan. Lalagyan mo na lang. Be careful, Mami. Kasi yung iba. Mami, Bakit kasi kalat-kalat na? Mami, dyan pa yung bawat isa yan. Ayan, mag-add na si Cheska ng borax. Parang. At this.
lang yung sa akin. Oh my God. Magkano yung love one? I don't know. Maybe you should ready like 200 pesos. Maybe yung sa akin. Magugas ka muna ng kamay. Hindi ko na. Magugas ka na nga kasi ng kamay. Kasi kung ano nang ginagawa mo, you're too excited. Ito yung kanya. Sad. Nag-water. Wala po. Nabili ko sa palengke kanina. Mami, it means hindi ako failed. Kasi iba lang yung blue. Kaya natigas siya. Pag dinadagdag ako activator, tapos pa ang hanginan. Ay, nagwa-watery talaga siya. Ayos yung kay Dada. Ayos yung sa'yo, Dada. Hindi masyado na-stretch. Magiging yung parang kulay blue to. Yung ginawa ko. Pakita mo dito. Dito ka lapit dito. Yes, yes. Ito yung kay Dada. Orange siya. Para siya naging stress ball something. Yung kay brush. Halo-halo. Halo-halo na Yan. yan. Experiment niya. Feel. Tubig. Mahati mo yun. Ano? Yan. Yung buong yan. Ito nga yung sa kay mami, yung binigay ko sa'yo. Tingnan mo kung mahati mo. Kala buo ko yan. Ano buo mo yan? Yung pala yun sa'yo. Ay! Ow! I'ma give Dada for a B. Konti na lang magugawin na ni Dada. What's Okay that? na? Nakabili ka ba? Salamat, Shopee. Okay na yun sa akin, I think. Ow! Don't touch! Don't touch! Eh, ba't yung slime ko tinatouch mo? Ay, ba't yung slime ko tinatouch mo? Kasi tinitingnan ko pa kung Sa labas ko lang amoy. ano nilapit mo kanina. Siyempre. For the Titas of Manila. Okay. Okay. Oh. Pag tumatanda na kami ganyan, amoy-amoy mo na yung ganito. Thank you, Shopee. Okay din tong sa akin eh. May borax na ba to? Ano ba yung borax tong patigas? Hindi. Hindi mo na kailangan borax dito. Activator na lang. Yung borax, parang activator siya. Pagka parang hinalo mo siya sa tubig yan. Iba yun. Iba yung borax. Yes. Eh kaso may activator na kasi tayo. Kaya Iba yung borax sa... no need for borax. Successful sa akin. Kailangan ko pa hangin ng Jessica. Tignan mo, gumanda yun sa akin. Stretch mo, Dada. Oh. Hindi na siya, Stretch mo ganito. hindi na siya, ay, nakiwala. Sticky pa siya sa kamay. So, we'll add. Eh, di konting Little activity. Nakabisi, Dada. Sobrang hands activator yun sa'yo, love. Eh, Bakit? kasi matigas na siya. F yan sa akin. Isn't it supposed to be like that? F yan sa No, akin. like this. F yan sa akin. Bitawan mo yan. Maganda yung blue na to eh. F yan sa akin. Mami. Try mo naman. Try mo ta, stretch.
stretch mo to. And then, stretch mo yung ginawa mo. Stretch yung mabilis. Stretch yung mabilis. Naka-F ako, naka-busy dado, naka-A si mami. So, anong B? B. So, I'm the winner? Ang winner si mami. Bakit? Ang pangit na lang sa'yo, Sticky. Wait lang. Pwede niya pa ayusin nila. Kaya ko pa itong ayusin. Eto, hindi na tumaayos. Hindi na. Kasi sobrang... Sobrang daming activator. Ang dami na yun. Sobrang konti na. Pero tatry ko muna Sa pahanginan unang kasi lagay, dada. para maset ko na yung mga nilagay ko sa Hindi kanya. dapat hindi ako F. Kasi iba ako. F nga talaga ako. Kami kapag naayos niya, hindi Kaya ako. F ako. Kasi tapos si Dada B. Kapag Ito eh. di mo naayos mami, ano, B ka. ay di yung gulo yung may kasalanan. Nga. Ano yung mami? Stretch mo nga. Wait lang. Ay, pwede ka na rin. Ay, pwede ka na. Wait lang, nagtitikit pa. Ay, pwede ka na. Wait lang. Paayos mo muna kay mami. Hawakan mo muna yun sa'yo, yung nagawa mong pink. Ayan, perfect na yung sample mo eh. Yung sample, perfect siya. Pero yung real challenge, Hindi mo nga naayos iyo. why is she's right? Is it still 62? What? So, kailangan hindi siya naghihiwalay. Yan! Circle, circle, big circle. Ah! Oh, sticky pa rin. Sorry. Mami, sabi dito. Pero maganda White siya. glue, not toxic. Applied on wood, Pero, paper, cloth, letter, and more. and, More. More. Ah, natapan na naman ang glue. Iwan ko na alisin to. Ami, ang ganda nitong sample ko. Pati yun ang sample mo. Hindi ko talaga matanggap na failed ako eh. It's a slime. para siyang It's a ano, slime. yun sa'yo, It's a slime. yung sa'yo, da, Slime. para siyang plastic balloon na nahanginan. Gets mo? Patingin ng sample. Wait lang, nais ko. Ano yan? Okay, sobrang sticky. Niligyan ko ng glue. Eh, bakit mo nilagyan? Pangit na yan. Yung sample mo kanina. Yung pink. Ayun, pink. Pero, Hindi ko ano ka. Hindi ko Maganda nga talaga siguro yung Mami, kulay. palagyan ng ano, Hmm. activator. Alin? Konti. Okay na. Hindi ba yung titigas? Mami. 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 Mami, try mo na i-stretch. I think it's enough. Ano kapag Hindi ko na na-count kung nakailang dagdag ako ng activator bago ko siya na-perfect. Naka-6 pa lang na ganyan. Ayun. Try mo i-stretch, Mami. Nadikit pa din siya. okay na yan. Sobrahan mo. Pahanginan mo, katulad ng akin kanina, sticky pa eh. Tapos habang siya naging ganito. Parang, Hindi fail din sa akin, guys. Parang Naka-8 ako. Naka-8 ako, Mami.
Naka-A. Parang clay yung ano. A. Di ba talaga naka-A ako? Yan, parang mas maganda pala na. Ang stinky pa din niya. Panginan mo lang. Tama na activator. Magagaya yan sa akin. Ay, nasobra ng... Sabi ko sa'yo. Wala na, failed na lahat. Hey! Ay di mali yung glue. Mali nga yung glue. Nagpapabili ka lang ng bagong glue eh. Mali si glue. Mali si glue. Hindi! Perfect! Yee! Bibili ulit ng glue. Ang layo. Ikaw paglalakarin ko. Glue. Hindi na siya sticky. Hindi pa rin sa akin. Dumikit. Nai-stretch siya. Na-stretch. Mabagal nga lang eh. Okay. Ano niloloko? Pero maganda pa din talaga tong pink. Maganda yung consistency niya, no? Yung Nasa glue glue nga nga yan. yun. Ano? Bili tayo ng ganun o ganyan. Sige, ikaw na bumili. Mag-face mask ka tsaka face shield, anak, ha? Asan na? Pag tinanong ka ng barangay, sabihin mo nawawala ka. Pupuntahan ka namin sa barangay. Hindi ka nahuli. Maganda talaga tong pink. Kahit anong laro mo sa kanya, hindi siya sticky, hindi siya wet, Sabihin ko na ang gusto sa barangay. hindi din siya matigas. Realize ka namin. Nag-addict. May bili ka ulit. Ang dapat bili ka. Ang bili ka. Go. Ang glue guys. Tapos, Yan. Legit. tapos mag-video tayo. Ay, pero, Sino ko na? Papakita ko na. titignan Ito mo yung lang ginawa tapos ko. pakita mo na. Pero sticky pa rin siya. May iwang konti sa kamay. Tapos, wala na ulit. So, yan. Balik natin. Ay. Ano ba yung nahulog mo sa mukha? Iniwanan nila ako kasi fail sila. Hindi, fail yung glue. Talagang yung glue. Let's see on the next round. Next round ulit ha. Next round. Bye! Ay, Bye-bye ka na, anak. Bye! Ikaw da. maganda tong slime. Say bye-bye. Boy, kala na. So, sino sa tingin? Oh, Sino sa tingin din niyo? naman ah. Sino sa tingin niyo nanalo? Nag-break din naman yung kay Mami. Sino sa tingin niyo nanalo? Hindi. Sabihin niyo, fail yung glue ha. Tingin mo ikaw nanalo? Sabihin niyo kung apan niyo. Oo. Wala sticky. Oo. Oo. Hindi nga sticky yung sa'yo dahil. Oh, yun na nga. Ito yung Maganda siya nagawa kasi ko. hindi siya Ito sweet. yung nagawa ko. Sabihin mo sa comments kung sino nanalo. Yung sa'yo, basa. Ito nagawa ko. Huwag kang muli. Oh, yan sa akin kasi, ayan. Nadikit sa ilong ko. Ako nga. Yan sa kanya, nasasaktan yung ilong niya sa tigas.